Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! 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 2,000 years later. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabingka. Okay? Ito naman aking nagbabalik na mukbang ang Mang Inasal family size mga kabingka. So wala available na manok. So ang ipulian is karne mga kabingka. So LIEMPO and sa tawagan kaning barbecue. So atong double rice no na mga sauce mga kabingka. Masito mga kabingka. Lamig kayo ang Mang Inasal mga kabingka. Dalawa na to ning java rice. Lamig kayo ni mga kabingkaw, lamig. Dili lami imong kaon mga kabingka kung wala jud kay soft drinks.
Lami ilang peanut butter na sauce. Dami ang Java rice. Rice.
Hindi ko na kaya. So, mga kabingka, manaurot ang Java rice and mang inasal, no? Na pamili bundle ang maingon ako ani lami siya. So, mga kabings, atangi ang akong susunod na kabanata, mga kabings, no? Kung saan na susunod na akong magmukbang, travel man o diri sa akong studio, no? Travel mukbang o diri sa akong studio, mga kabingka. Ito po si DJ March in the place to be, yo ang nagsasabi sa inyo na, no? Balag gali na ko ni Mahor, sabi ito natin ang halaga. So ayaw kanimtin ninyo pag-subscribe, like and share, mga kabingka, ng mga videos, mga kabingka. So wala akong masulti, mga kabingka. Check us out, mga kabingka. See you in next my vlog, mga kabingka. Pabuis ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.